Sa Greek mythology, si Pasiphae ay ang babaeng anak ng personification ng araw na si Helios. Si Pasiphae ay immortal at bilang reyna ng Crete, kilala siya sa kanyang relasyon sa isang toro o bull at sa pagiging ina ng isang mythical creature, ang Minotaur. Pero bakit nga ba yun ang nakarelasyon niya? Kanino ba related itong si Pasiphae? At ano ang kinamatay niya? Halina't samahan niyo kong tuklasin ang kwento sa likod ng mitolohiyang ito. Si Pasiphae ay ang diyosa ng witchcraft at isang highly skilled practitioner sa field na yun. Siguro ang pinakamatinding example ng kanyang witchcraft skills sa mythology ay noong lasunin niya ang semen ng kanyang asawa, si King Minos ng Crete, bilang kanyang parusa sa pagiging infidel nito. Ang lason na yun ay makakalason sa sino mang makikisiping sa hari. Dahil sa pagiging anak ng Diyos, immortal si Pasiphae at may divine powers. Sinasamba si Pasiphae sa mainland Greece, pero sa Sparta ay talagang kinikilala. Madalas na nagdadasal sa shrine niya ay ang mga Spartan leaders para humiling ng prophetic dreams at mga solusyon sa kanilang problema. Si Pasiphae ay anak ng sun god na si Helios at ng ocean nymph na si Perseus. Marami ang naniniwala na si Pasiphae ay mismong anak ng actual island ng Crete. Ang mga kapatid niya ay sina Circe, Perseus at Aeta. Ang origins niya ay sa Colchis at kinasal siya sa haring si Minos kaya naging reyna ng Crete. Ang anak ni Pasiphae ay sina Ariadne, Androgeus, Phaedra at ang Minotaur. Kaya nga nang nabanggit ko kanina, anak niya ang Minotaur na isang toro. Paano nangyari yun? Well, ganito kasi yan. Na-inlove si Pasiphae sa isang Cretan bull matapos siyang isumpa ni Poseidon na magkakagusto sa mga hayop. Pinaniniwalaan na ang sumpang binigay kay Pasiphae ay parusang hindi para sa kanya, kundi sa mga aksyon na ginawa ng kanyang asawa na si Haring Minos. Parang unfair, di ba? Binigyan ni Poseidon si King Minos ng puting toro para sa sacrificial purposes. Dahil sa na-impress siya sa stature ng toro, nagpa siya si Minos na huwag nang ialay ito at panatilihing buhay. Doon nagkalit si Poseidon na kilalang mapaghiganting Diyos at doon niya isinumpa ang asawa nito na magkakagusto nga raw sa toro bilang parusa. Nagsiping nga siguro ang toro at si Pasiphae at ipinanganak nga ang Minotaur. Nang ipananganak ang Minotaur, natakot si Haring Minos sa kalahating tao, kalahating toro na nilalang na ito. Kaya kinulong niya yon sa labyrinth na ginawa ng mythical Greek architect na si Daedalus. Sa tulong ni Ariadne, pinatay ng Greek hero na si Theseus ang Minotaur para tapusin ang taunang sakripisyo ng mga Athenians na dinidemand ni King Minos. Bilang parusa kasi sa pagpatay sa kanyang anak na si Androgeus, nagpapatawag si Minos ng 7 batang lalaking Athenian at 7 maidens na Athenian para ipadala kada 7 taon para kainin ng Minotaur. Nung pangatlong pagsasakripisyo na, nangako si Theseus na papatay niya ang halimaw. Gamit ang bola ng sinulid na ibinigay sa kanya ni Ariadne, naggawang manavigate ni Theseus ang Cretan Labyrinth at mapaslang ang Minotaur. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang bell notification dahil marami pa tayong videos na ilalabas nyo sa channel. At syempre, para lagi kang updated. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na video. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang bell notification dahil marami pa tayong videos na ilalabas nyo sa channel. At syempre, para lagi kang updated. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na video.